Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 17 anyos na dalaga, sospek sa pagpatay sa 2 taong gulang na lalaki sa Tarlac. Pagtatayo ng bagong Candaba Viaduct sa NLEX, isinusulong ni Representative Dong Gonzales. Pampanga, nananatiling top producer ng tilapia sa bansa. Pagpapataas ng produksyon sa Central Luzon, tiniyak ng B4 Region 3. Upa sa Guagua Public Market, hindi tataas sa kabila ng renovation project ayon kay Mayor Torres. At mga kandidata ng Mutyaning Kapampangan 2022, buong husay na sinagot ang mga tanong ng media. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Oras na po para sa mga mainit na balitang Central Luzon. Natagpuan na ang nawawalang 2 taong gulang na batang si Baby Axel sa Barangay Greenville, Concepcion, Tarlac. Napaulat po na nawawala ang bata nitong Miyerkules, November 23 ng tanghali. Kaninang alas 10 ng umaga, natagpuan na pong walang buhay ang bata sa kanilang kapitbahay. Ang itinuturong suspect sa krimen ay menor de edad na babae. Para po sa karagdagang detalye ng balitang yan, makakasama po natin live mula sa Concepcion PNP si Paulo G. Santos. Paulo, ano na ba ang latest kaugnay nitong nakalulungkot na balita na ito? Ating Jen, sentro ngayon ng investigasyon nitong Concepcion Tarlac PNP ang pagdetermina sa mga maituturing na crime accessory sa karumal-dumal na krimen, ating Jen, sa pagpatay sa 2 taong gulang na batang si Axel Castro. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Noriel Romboa, nais nilang malaman ang timeline ng pagkakatuklas ng ina ng menor de edad ng babaeng suspect, kung kailan nabatid ang ginawang pagpaslang sa batang si Baby Axel. Sa initial na impormasyon ating Jen ng Philippine National Police, inamin ng suspect na sinadya nitong akitin ng bata para pumasok sa kanilang bahay at nang makapasok sa sala ay tinakluban naman ng unan. Bakas pa sa dugo sa kwarto kung saan tinabunan pa ng maruming damit ang biktima. At sa salaysay ng mga nakasaksi ating Jen, bago pa umano tuluyang sabihin ng mag-inang suspect na nasa loob ng kanilang bahay si Baby Axel nang ito'y nawawala kahapon ng hapon, ay sinubukan pa umano itong tanungin, ngunit itinatangging wala ito sa lugar. Hindi naman kumbinsido itong si Lola Regina ating Jen, Lola Regina Evaristo, na tinabunan lamang ng unan ang apo na dahil makaraan itong makita doon sa kwarto ating Jen, inangkapang i-revive, ay nakita naman itong bakas ng bugbog sa katawan at dumudugo sa ulong bahagi nitong biktima ating Jen. Sa mga sumandaling ito ay nagpapatuloy itong pagkuha ng salaysay o extrajudicial confession na inaalalayan itong mga tauhan ng DSWD ating Jen, ng social worker. Ito namang menor de edad na 17 anyos na babae para at least ating Jen makuha yung kabuwang salaysay. Pero base dito sa mga initial na impormasyon na nakuha ng PNP ay may matagal ng alitan itong suspect dito naman sa ina ng biktima na si Lizelle Castro, ating Jen. Alright. Paulo, meron kang panayam mula kay Police Colonel Noriel Rombao. Ito bang pangyayaring ito masasabi ba natin na may alam yung magulang nitong menor de edad na suspect na involved dito sa krimen na ito? May mga nagbabanggit ating Jen na kaanak naman nitong menor de edad na suspect na babae na nung mga panahon daw na nawawala yung bata, itatrabaho naman yung ina at saka itong stepfather.
Pero base dito sa mga impormasyon na ating nakalap at doon na rin sa extrajudicial confession nitong minor de edad na suspect, talagang pinlano nitong naturang suspect ating Jen na akitin yung bata at pumasok sa loob ng bahay. Narito ang panayam natin ating Jen kay Colonel Romboa para dyan sa usapin na yan. Kaya na-encourage niya na pumunta yung bata doon sa bahay niya is nagpakita siya ng bola. Itong batang biktima kasi mahilig sa bola. Ngayon, nung punta doon sa bahay, nung pagpasok sa loob, umiyak yung bata dahil siguro gustong lumabas. Pinigilan ng suspect and then tinakpan niya ng unan doon sa sala mismo ng bahay nila. Sala ng bahay ng suspect. Nung tinanggal niya yung unan, hindi na gumagalaw yung bata. So dinala niya doon sa kwarto niya. Kasi may sariling kwarto itong... Itang babae nga ito, kaya di emiya ka rin. Ang kain minuli niya. Kuya ako malakwang kuketa ating maagtinda kita. O makayarap ko, lana kay manikit aluan taong linog ken. Anong oras to? Alas 2. Napon na alas 2. Ang kain. Niyang lungob yan. Magbalik yan pa sa bayo. Balika na ako rin. Okay. Ang kain muli ko, uling nga po ko. Muli na ako patuturan kita nga po sa guli magbiladya ako. Ang kain, das na kaya nga po ko. Ausang kay Axel na akong Axel, alayo. Dito sa likod, may itim na itim dito yung apo ko. Yun ho ang Saka definition. dito, Opo. saka dito. At nakita Kanya pong formero niyang mga gayang mga ulisak, sabi ko manahimik ko. Pabre mong imbestigan din makanya na ako. Pero tahimikan ko naman po eh. Mata mo pa sinabi ko kayo. pero naano po ko nito nalalamasang ka. Ano. Wala yung sabihan naman po bubulad. Nung kakayan may mambubulad yung anak. Yan naman natin dyan ang pahayag nitong tiyahin ng suspect na sa unang bugso nitong okupasyon dun sa kanilang barangay ay hindi kaagad inamin itong suspect kung ano yung punot dulo nitong kanyang pagkakagawa dito sa karumal-dumal na krimen kay Baby Axel ating Jen. At sa mga oras nga na ito, ang rekomendasyon din ng PAO lawyer ating Jen ay isailalim din sa drug test ang naturang suspect na minor de edad. Alright. As of now, Paolo, nasaan yung minor de edad na suspect? At paano yung magiging pag-handle dito sa kaso na ito? Kasi minor de edad ang involved. Ating Jen, ang korte daw ang magsasabi kung saan posto dito. Pero ang binabanggit ni Colonel Roboa dahil minor de edad, yung custody talaga nito ay sa DSWD. Pero hanggat hindi pa lumalabas naman itong rekomendasyon ng korte, ay mananatili kasama ang social worker dito naman sa punong himpilan ng Concepcion PNP. Kailangan pa bang, Paolo, isa-ilalim sa autopsy? Hiniling ba ng pamilya na isa-ilalim pa sa autopsy itong biktima? O ating dyan, napakahalaga daw nito sa proseso ng investigasyon para malaman yung oras ng pagkakasawi at ano yung cause of death ating dyan. Kasi dito sa sinasabi nitong suspect, tinakpan lang daw ng unan at yun, nawalan ng malay. Hindi na niya alam ang kanyang gagawin kaya itinago na lang dun sa maliit na kwarto. Pero dito sa proseso ng autopsy ating Jen, mula sa oras, kung kailan ito nasawi, ay makikita din talaga yung cause of death. Dahil sa pahayag nitong lola na nag-aalaga dito kay Baby Axel, may tama pa sa ulo at bugbog sa katawan itong 2 taong gulang na bata. Before I let you go, Paolo, meron ka bang pagkakataon o na-interview mo ba yung magulang naman itong biktima at ano ang plano nila? Ating Jen, yan nga, yung mga tiyahin lang yung ating nakausap at yung ina at saka yung stepfather. Yung stepfather ating Jen talagang hindi nakakarinig kahit anong
usap, talagang may problema sa pandinig, sabi nitong mga miyembro ng PNP na nag-iimbestiga ngayon dito. Kaya sa pagdetermina nila nung accessory ng crime, sisikapin daw nila ating dyan na makapag-establish ng mga salaysay nitong mga eyewitness kung kailan nabatid nitong ina na yung bata nandun sa loob ng bahay. Alright, maraming salamat sa iyong ulat, Paolo G. Santos, live po mula sa Concepcion, Tarlac. Dumako po tayo sa ibang balita. Nananatiling top producer ng tilapia sa buong bansa ang Pampanga. Batay po yan sa mga datos noong 2021. Tiniyak naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 na higit na mapapataas pa ang produksyon ng nasabing isda sa buong Central Luzon sa mga darating na panahon. Nagbabalik po si Paolo G. Santos para sa detalye. Tinalakay sa National Tilapia Dialogue ang komprehensibong roadmap ng tilapia industry sa bansa Miyerkules nitong November 23. Ginanap ang nasabing aktibidad dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga na dinaluhan naman ng mga regional officials ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR at ng mga tilapia growers. Kung in this dialogue, magiging value chain approach yung ating gagawin dito dahil of course recognizing Central Luzon as the tilapia capital of the Philippines. So naglalaro kasi yan ng from 50 to 57% ang contribution natin sa national production. And so happened also that the focal person si Ma'am Jude Danting siya din ang head ng Nueva Ecija, yung sa BFAR Muñoz. So, sa ating station na siya yung facility para doon sa pagdevelop ng mga broodstock para dito sa tilapia. Sa datos ng Philippine Statistics Authority nitong taong 2021, nananatiling top producer ng tilapia sa buong bansa ang Pampanga. 46.9% ng national tilapia production ang galing sa naturang lalawigan. Katumbas ito ng higit 131,000 metric tons. Pangalawa naman sa pwesto ang Batangas na may 15.8% shares sa national production o katumbas naman ito ng 40,000 metriko tonelada. Sinundan ito ng Laguna, Pangasinan, Maguindanao, Camarines Sur, Isabela at Nueva Ecija na nasa top 8. Ayon kay Director Willie Cruz ng BFAR Region 3, tiyak na mapapataas pa ang produksyon ng tilapia sa rehiyon at maging sa buong bansa kung matutugunan ang mga problemang kinahaharap ng tilapia industry. Of course, ang nakikita natin dito is yung ma-meet natin kasi nag-set tayo ng growth increase as far as production. So 3% per year, yun ang target ng sa roadmap. And of course, ma-address natin yung mga problema like sa modernization, disease prevention, and of course yung magkaroon ng mga alternative materials to reduce the production yung sa feeds. Nasa 80 pesos per kilo ang farm gate price ng tilapia sa Pampanga. Sa patuloy na paglakas ng industriya, kasama na rin umano sa roadmap ng BFAR ang makapag-export at makapag-develop pa ng iba't ibang produkto mula sa nasabing isda upang mapagkunan ng protina ng mga Pilipino sa murang halaga. Paolo G. Santos, taga rito kasama ninyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Isinusulong ni House Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Don Gonzales ang pagtatayo ng mga bagong tulay para mapalitan umano ang 5-kilometer Candaba Viaduct sa North Luzon Expressway o NLEX. Kasunod ito ng madalas na pagsikip sa daloy ng trapiko sa NLEX sa nakalipas na ilang buwan dulot ng rehabilitasyon sa mga sirang bahagi ng tollway. Taong 1976 nang matapos ang konstruksyon ng Candaba Viaduct na nagsisilbing pangunahing ruta ng mga kabalan at iba pang motorista patungong National Capital Region. Ayon kay Gonzales, iminungkahi na umano nito ang pagtatayo ng mga bagong tulay
Ilang taon na ang nakalilipas, bunsod ng mga pangamba sa 7.1 magnitude na lindol na maaring tumama sa Metro Manila at karamihan ng lugar sa Luzon. Gayunpaman, hindi ito umusad dahil wala umanong nakalaan na pondo ang NLEX para sa naturang proyekto. Paliwanag ni Gonzales, dapat umanong isaalang-alang ng gobyerno at NLEX Corporation ang reconstruction ng viaduct. Sa halip na magsagawa lamang ng palliative repairs o band-aid solution at mga paulit-ulit na pagsasaayos na nagiging sanhi ng traffic. Aniya, ang bilyong-bilyong pisong gagastusin sa pagpapagawa ng viaduct ay kaunti lamang kumpara sa epekto nito para sa pag-unlad ng ekonomiya sa NCR, North at Central Luzon. Samantala, nakatakdang makipagpulong si Gonzales sa Department of Public Works and Highways at NLEX Corporation para pag-usapan umano ang posibleng pagtutulungan ng mga ito sa kanyang panukala. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News. Upa sa Guagua Public Market, hindi itataas sa kabila ng renovation project ayon kay Mayor Torres. Tumawag agad sa bumbero kung may sunog. Ito po ang paalala ng BFP sa publiko. Alay lakad, isinagawa para sa pagbabalik eskwela ng mga out-of-school youth. At Holy Rosary Parish Church, nakiisa sa Red Wednesday. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Wala raw ipapataw na dagdag singil sa upa ng mga stall sa pampublikong palengke ng Guagua, Pampanga. Ito po ang tiniyak ni Mayor Tonton Torres sa kabila ng renovation project sa pamilihan. Paliwanag pa ng alkalde, hindi sila mangungutang para sa proyekto. May exclusive report si Paulo G. Santos. Kabilang daw sa prioridad ng bagong administrasyong Torres sa bayan ng Guagua, Pampanga ang pagsasaayos ng iba't ibang infrastruktura. Ito ang kinumpirma ng first termer na si Mayor Tonton Torres sa isang eksklusibong panayam ng CLTV 36 News. Numero 1 raw dito ay ang rehabilitasyon ng Guagua Public Market. Isa sa talagang inaayos namin ngayon is yung aming palengke. No? Yung sa infra, nagko-concentrate kami sa pag-improve ng palengke namin because naniniwala kami once na yung palengke na ayos, and then yung economy, no? Lahat, instead of lumalabas pa yung pera ng aming mga kababayan sa ibang bayan, no? Sa ibang palengke, dito na rin sa bayan namin mapupunta. Paliwanag ng alkalde, hindi mangungutang ang pamahalang bayan para maisakatuparan ang proyekto. Wala rin daw magaganap na demolisyon upang maiwasan na may ma-displace na mga vendor. Utang may ng palengke mo? Sa amin po, hanggat kakayanin, paunti-unti, no? Hindi natin binibigla. Kung ano man yung nasi-save natin sa munisipyo muna, yun muna yung ginagamit natin para dun sa mga pag-i-improve ng palengke. Gamitin muna natin yung ating pondo before we think of finding funds, no, outside, no. Pagdating sa usapin ng upa, wala raw dapat ipangamba ang mga nagtitinda sa palengke ng Guagua. Wala muna kasi ang ano namin is kailangan pabawiin muna natin sila. I'm sure pag kumikita na yan, sila mismo makikita na na kailangan rin nilang tumulong para mas ma-improve namin yung aming facility. The rehabilitation mo ba not Adong Palapag o No. Ngayon, kung what we have now, yon i-repair na muna natin, and tapos we will construct new stalls, no? Uniform stalls na para naman na kumbaga maayos tignan, malinis, at na mas nakakaengganyo sa mga mamimiling. So renovation niya mo?
Renovation. Yes, renovation and clustering. Yun ang pinaka-importante, clustering. So, kumbaga, for every product, may sariling building silang pupuntahan. Kilala ang Guagua Public Market bilang isa sa pinakamalaking sentro ng komersyo sa ikalawang distrito ng Pampanga. Hindi lamang ang mga taga-Guagua ang mga nagtitinda rito, kundi maging ang iba pang mga rehistradong negosyante mula sa karatig bayan na sagana naman sa aquaculture products. Ako si Paulo G. Santos, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Mahigpit na pinaalalahanan ng Bureau of Fire Protection o BFP ang publiko na kaagad na tumawag sa kanilang himpilan kapag may nangyayari na pong sunog sa inyong lugar. Malaking tulong umano ito para mabilis na maapula ang apoy at maiwasan ang higit pang pamiminsala nito sa mga buhay at ari-arian. Inihalimbawa ng BFP ang insidente sa Diamond Subdivision, Balibago, Angeles City, kung saan tinupok ng apoy ay isang bahay sa S. Rivera Lane Avenue bandang alas 9 ng gabi nitong November 23. Ayon kay Fire Officer 2 Limuel Carbungco ng BFP Angeles, mabilis na karesponde ang kanilang grupo dahil agad na naitawag sa kanila ang insidente. Bagamat isang naitalang sugatan, wala naman umanong nasawi sa nangyaring sunog. Bunso nito, naging maganda raw ang feedback ng mga residente, pati na rin ang mga netizen dahil sa mabilis na aksyon ng mga bombero sa pag-apula ng apoy. Aniya, hindi raw nila magagawa ito kung walang nakipag-ugnayan sa kanilang tanggapan. Git ni Carbungco, ugaliing tumawag muna at ipagbigay alam sa mga otoridad ang anumang insidente ng sunog bago kumuha ng mga litrato o mag-upload ng live video sa social media. Kung mapapanatili umano ng publiko ang ganitong sistema, mas magagampanan nila ng mahusay ang kanilang tungkulin. Ang advice ko sir sa publiko, no, pag may sunog tayong nakikita, wag na mag-Facebook Live. Wag na. Wag na rin i-message yung kaibigan mo or kung sino pa man. Ang pinaka-the best na way na gawin mo kung meron kang cellphone number sa fire or meron kang telephone number sa fire, tumawag ka kaagad. So ito po yung mga numerong dapat tawagan, no? Cellphone number po tayo, 0925-451-3550. Ito naman po yung telephone number, 322-2333 or 322-6758. Ulitin ko po, 322-233 or 322-6758. I-follow nyo po yung Facebook ng Angeles City Fire Station para malaman po ninyo lahat ng mga tips kung paano maiwasan ang sunog. Kami naman po dito sa Bureau of Fire Angeles, no? Gaya po ng sinasabi ng RD namin at yung EPI namin, no? Talaga pong pag dumating yung sakuna na may sunog, talagang gagawin po namin ang lahat para iligtas kayo, even if it will cost our lives po. Talaga pong itataya namin yung buhay namin para sa inyo kasi yun yung tungkulin na sinumpaan namin. Higit 2,000 katao mula sa iba't ibang bahagi ng siyudad San Fernando, Pampanga ang naglakad patungo sa Brand-Zigyao Convention Center umaga ng Huwebes, November 24. Bahagi po ito ng Walk for a Cause na target makalikom ng pondong gagamitin sa pagpapaaral ng mga out-of-school youth. Yan ang balita ni JM De Jesus. Hindi pa sumisikat ang araw ay naghanda na si Bianca Tiglao para sa Alay Lakad Walk for a Cause, Huwebes, November 24. Kabilang siya sa nasa 2,000 katao na nakiisa sa nasabing aktibidad na naglalayong makatulong sa mga pagbabalik eskwela ng mga out-of-school youth. Mula sa Dolores Flyover sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, naglakad si Tiglao kasama ng iba pang volunteers patungo sa Brand-Zigyao Convention Center.
Sobrang fulfilling actually, kahit naman na napapagod tayo sa paglalakad, sobrang exciting pa din ang event kasi alam naman natin at the end of the day, at the end of the event, meron tayong napala at the same time meron itong kinapuntahan. Dahil sa pandemya, 2 taon isinagawa virtually ang Walk for a Cause. Una itong ginanap noong 1998 para makalikom ng donasyon na gagamitin bilang pagmatrikula ng mga kabataang nahinto sa pag-aaral dahil sa kahirapan. Mula po, inumpisan po natin itong taon na to na mag-imbita ng mga pwedeng tumulong sa atin. Kaya po, maraming salamat sa mga benefactors natin na patuloy silang naniniwala sa ating advokasya. Ayon kay Engineer Alvin Mendoza, ang chairman ng CSFP Alay Lakad Foundation Incorporated, umabot sa hubigit kumulang 600,000 pesos sa nakolektang donasyon na mapupunta sa pag-aaral ng kanilang 65 scholars. Maraming salamat po. Patuloy po yan dadami hanggang December. Kahit po tapos na ang Walk for a Cause, patuloy din po tayong magbigay ng donasyon sa ating foundation para po mas marami tayong matutulungan. Hindi naman umano dito matatapos ang kanilang hangarin na makatulong sa mga estudyante dahil hanggang Disyembre ay pagpapatuloy nila ang paglikom ng mga donasyon. Malaki naman ang pasasalamat ng mga napiling out-of-school youth dahil ito ang unang hakbang para makamtan nila ang kanilang mga pangarap. Dati po out-of-school youth po ako now. Then nag-apply po ako as scholar sa foundation. Ngayon sir, binibigyan po nila kami ng pagkakataon para makabalik sa pag-aaral. Binibigyan po nila kami ng allowance sir. At saka maganda po yung binibigay ng foundation sa amin sa mga gustong bumalik po sa pag-aaral sir. Target umano ng CSFP Alay Lakad Foundation na umabot sa 100 ang bilang ng kanilang mga scholars bago matapos ang taong ito. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para CLTV 36 News, atin to. Pinailawan ng kulay pula ang fasad ng Holy Rosary Parish Church o Pisambang Maragol sa Angeles City nitong Miyerkules, November 23. Bahagi po ito ng pakikisa ng simbahan sa Red Wednesday ng Aid to the Church in Need o ACN Philippines, ang opisyal na people charity para sa mga persecuted o inuusig ng mga Kristiyano sa buong mundo dahil sa kanilang pananampalataya. Inaprubahan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ang pagpapailaw ng kulay pula mula sa mga simbahan at iba pang Catholic institutions sa bansa. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pang mga nangungunang balita, ipinagkaloob ng Department of Agrarian Reform o DAR ang mga titulo ng lupang pang-agrikultura sa 28 Agrarian Reform Beneficiaries o ARB sa lalawigan po ng Bulacan. Sakop ng mga ipinamahaging Emancipation Patent at Certificate of Land Ownership Award so CLOAS ang 25.5 hectares ng lupang sakahan. Matatagpuan ang mga bukiring ito sa bayan ng San Miguel, San Rafael, San Ildefonso, Baliwag, Pulilan, Kalumpit, Marilao, Bulacan at Balagtas. Ayon sa DAR,
Isa umano itong maagang pamasko para sa mga piling ARV na binubuo ng 20 lalaki at 8 babaeng magsasaka. Ang CLOA umano ay magsisilbing katibayan na pagmamay-ari na ng mga naturang magsasaka ang lupang kanilang pinagtatamnan. Samantala, tiniyak ng DAR na patuloy ang serbisyo at suporta na ipagkakaloob ng kanilang tanggapan para sa mga ARV kahit natapos na ang pamamahagi ng mga titulo para makatulong sa pagpapagaan ng kanilang buhay. Umabot na sa 1.4 million tourists ang pumasyal sa Clark. Ito po ay binida ni Elenita Lorenzo, Assistant Manager ng CDC Tourism Promotions Division. Bunga raw ito ng pagluluwag ng health and security travel restrictions. Mula sa mga world-class sporting activity hanggang sa hospitality industry sa loob ng Clark, ay naging mabuti umano ang sigla na ekonomiya. Masasabi rin ni Lorenzo na tagumpay ang 70 major events ng CDC ngayong taon. We are very proud to say that yung first 3 quarter ng 2022, we had 70 events and more than 179,000 participants ng events. And so far, we had 1.4 million visitors in Clark. And half of that are overnight tourists. So we are doing very well. Yung 2021 namin, the whole year, na-surpass na namin. So we're very happy about that. Mas mapapadali na raw ang proseso ng pagpapatingin ng mga overseas Filipino workers sa OFWs. Ito po ay matapos ilunsad ang Malasakit Center sa OFW Hospital na matatagpuan sa Barangay Sindalan, Syudad ng San Fernando, Pampanga, Huwebes, November 24. Para po sa karagdagang detalye, panoorin natin ang report. JL De Jesus. Halos 6 na buwan matapos itong magbukas, patuloy rin pabibigay ng serbisyong medikal ng OFW Hospital sa siyudad ng San Fernando, Pampanga sa mga manggagawa sa ibayong dagat at kani-kanilang mga kaanak. Hindi lang daw ang mga aktibong OFW, kundi maging ang mga retirado, nagtutungo rin sa nasabing pagamutan. Pero sa nakikita po namin doon sa mga pasyente pumupunta, marami po dito yung hindi na po active. Yung retired na, mga 10-15 years ago, wala na pong regular na salary. Yun po ang natutulungan namin. Kasi kung tutusin po, yung mga talagang active na OFW, nasaan sila? Abroad. Diba? So yung mga dependents matutulungan. So malaking bagay po kasi po, alam niyo naman, pamahal ng pamahal ang gastos sa pagamutan. So katulad nga ng pagkasabi niya, hindi na sila paikot-ikot. Nakita ko noon, ako po yung nasa NKTI, mga pasyente, punta sa DOH, balik, punta PCSO, balik, pag hindi pa rin maubos. Yun. So, ito po, positive po to. Ang OFW Hospital ay ang kauna-unahang medical facility na tumutugon sa mga pangangailangan ng mga migrant workers. Sinimulan itong itayo taong 2021 at formal na binuksan Mayo nitong taon. Pinondohan ito ng Bloomberry Cultural Foundation Incorporated, katambalang PAGCOR, DOLE at pamahalang panlalawigan ng Pampanga. May 7 palapagan naturang pagamutan na may 104-bed capacity, laboratory at pharmacy. Ayon kay Dr. Dante Dator, hepe ng OFW Hospital, umabot na umuno sa 1,000 OFW patients bawat buwan at dependents ang kanilang napagseserbisyuhan. We are seeing an average of 1,000 patients a month, outpatient lang. Kabubukas pa lang ho ng aming hospital beds,
ng aming urgent care. So, dumadami po yan. Sa ngayon, mababa pa ho ang census. Pero pag nakuha na namin po yung level 2 license, dadami pa ho yung pasyenteng papayagan dahil sa patakaran ng DOH kung sino ang pwedeng admitin. Kasi po, dito sa atin, DOH pa rin po nagsasabi na kung itong isang ospital or clinic, itong pwede mong admitin. Hindi ho basta-basta nagtayo ka ng ospital, may kapasidad kang kahit yung heart attack na medyo mabigat yung gagawin, pwede mo admitin dito kasi wala tayo ng ibang gamit. Pero malapit na po makumpleto. Karamihan din daw ng mga medical staff na nangangasiwa sa naturang ospital ay mga OFW na umuwi na ng Pilipinas. Siguro po, para sa kaalaman po ng ating mga kababayan, ang OFW po, most of its medical staff ay galing po sa abroad. They were former OFWs or they are dependents po of OFWs. So maganda po na may ganitong oportunidad po sa kanila dito sa Pilipinas para talagang ang pangingibang bansa po ay option na lamang po ng ating mga kababayan. Samantala, upang mapabilis ang proseso ng pagpapatingin ng mga OFW, inilunsad ang Malasakit Center sa OFW Hospital Huwebes, November 24. Ito mano ay ika-153 na Malasakit Center na itinatag sa bansa, katambal ang DOH, PhilHealth, DSWD at PCSO. Magsisilbi itong one-stop shop upang mapadali ang pag-access sa financial at medical assistance sa mga OFW, pati na ang kanilang mga dependents. Sa mga migrant workers naman natin, meron na ho kayong sariling hospital kung saan kayo po ang mismong aalagaan ng mga doctors dito, nakatutok po sa inyo. Dito na ho yung mga pasilidad ninyo sa tulong po ng Bloomberry, ng PAGCOR, ng local government po ng Pampanga. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. 1,179 daycare pupils sa bayan po ng San Marcelino, Zambales ang napili para sa 60-day Supplemental Feeding Program o SFP ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 3. Ang SFP ay isang programang nagbibigay ng nutritional food items para sa mga batang kasalukuyang naka-enroll sa daycare centers batay sa rekomendasyon ng Food and Nutrition Research Institute. Layan umano ng naturang programa na may angat ang antas ng nutrisyon ng mga nasa preschool sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng masustansyang pagkain. Ang unang batch ng mga food pack ay naipamahagi na umano noong 14 at magtutuloy-tuloy umano ito sa mga susunod na linggo. Ang bawat food pack ay naglalaman ng bigas, saging, itlog, Nutribar, cookies, macaroni pasta, gulay, fruit juice at noodles. Samantala, titiyakin umano ng pamahalaang lokal ng San Marcelino ang masusing monitoring at implementasyon ng naturang programa tulad na lamang ng pagsasagawa ng pagtitimbang bago at matapos ang supplementary feeding program. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sari-saring produkto mula po sa 2nd District ng Pampanga ang mabibili ngayon sa pamaskong handog garage sale for a cause na matatagpuan sa lobby ng House of Representatives sa Quezon City. Programa po ito ng Association of Women Legislators Foundation na kinabibilangan ni dating Pangulo at ngayon Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo. Nagkaroon ng question and answer portion ng mga kandidata ng Mutyaning Kapampangan sa isinagawang media presentation matapos ang pre-pageant activities. Ilang kontrobersyal na tanong ang ibinato sa mga kandidata at matapang naman nila itong sinagot. Alamin natin ang detalye sa ulat ni Liana Kanila. Kasabay ng isinagawang pre-pageant at talent competition ng Mutyaning Kapampangan 2022, nagkaroon din ng press presentation ng 21 kandidata nitong Martes, November 22. Dito binigyan sila ng pagkakataong sagutin ang ilang katanungan ng mga miyembro ng local media. Kabilang sa mga naging tanong ay kung ano nga ba ang isang salitang Kapampangan na maglalarawan sa lalawigan. One Kapampangan word na apili ko na mag-best describe kang Kapampangan o kanako is Manyampukaki. Manyampukaki, uling ikatamong Kapampangan, Manyampukaki tamo keng malasakit, karang aliwang tao. At ako po ating ko pong Manyampukaki sikan alog. Uling balo ko at suko po Kelly, ali kaya mo po nadalaning sarili ko. Nune ing buong munisipalidad ko. Tinanong din ng mga kandidata kung ano ang kanilang gagawin sakaling maupo bilang mayor ng kanilang bayan o syudad sa loob ng 3 buwan. If I were to become a mayor for 3 months, the program that I would implement is sustainable environmental ways. Because as a DOST scholar, I was able to present in DLSU Research Congress that I was able to innovate our rice straws coming from our agriculture, our palayan, knowing that Pampanga or San Luis Pampanga is the prime agricultural municipality of Pampanga. And with our rice straws, we can innovate it to turn it to something that is very useful. Naitanong din sa mga mutya kung ano ang mga programang nais nilang bigyang pansin ni Pampanga Governor Dennis Pineda. One thing that I would like the governor to pursue is actually my advocacy, and it is called environmental. And it is a combination of resolving environmental issues and mental health issues, because I believe that our outer pollution is a reflection of our inner pollution. Therefore, we must go to the root of it. And when we take care of our environment takes care of us. And when we take care of our environment, we preserve our culture and heritage as well. Maliban sa mga usaping pamamahala at advokasya, nagkaroon din ng iba pang mga katanungan gaya na lamang ng kung paano ipakikita sa isang bulag ang kagandahan ng mundo. Bilang isang grupo sa hinaharap, isang bagay lamang po ang maaari kong gawin sa isang taong bulag. Ito ang ikwento kung ano yung mga bagay na nakikita ko. Naniniwala ako na kung ano man ang binigay ng Panginoon sa atin, kailangan natin ibigay ito sa iba upang makita ang ganda, ang tunay na biyaya na galing sa Diyos. Salamat po. Hiningi rin ng mga miyembro ng Pampanga Media ang kanilang opinyon pagdating sa same-sex marriage. Para sa akin, wala naman mali kung magmahal at di naman mapipigilan nila kung ano ang gusto nilang mahalin, kung ano mang uri sila, dahil ginawa din sila ng Diyos para magmahal. Sang-ayon naman ang ilang kandidata nang tanungin kung dapat bang payagan na sumali ang mga babae na ikinasal na at may anak sa Mutyaning Kapampangan. After that decision is I do support that decision because that's the essence of being a woman
and being a beauty queen regardless of their age, their status, or if they're with their children. What's important is their purpose and their advocacy and their love for their community on what they can do here in our country. Ngunit ang pinaka-aabangan na tanong ng lahat ay kung pumapayag ba sila na sumali ang mga transgender women sa Patimpalak. Yes, I do agree that transgender women should also be allowed to join Mutyaning Kapampangan and actually any pageant. Pageants are a platform for women empowerment, and as a progressive society, we should know better. We should know that our biological genital part is not our gender identity. And as a part of the LGBTQIA+ community, I am a pansexual and I advocate for inclusivity. Thank you. Hi. First of all, trans women are women. We are all equally created by God, and we don't have the right to judge because only God can judge us. The first thing we have to do is to accept transgender women as women. It's simple as that. That's why this Soji bill should be equally implemented as early as now, because it's everyone's rights. And it's high time that trans women get the attention that they deserve. It's high time that they shall be heard for their rights as women. Thank you. Ikinatuwa naman ng mga pageant fans ang naging pagsagot ng mga kandidata sa katanungan ng media. Ayon sa organizer ng Mutyaning Kapampangan na si Randy Del Rosario, hanap nila ang isang modern Filipina at Kapampangan na may angking ganda at talino upang maging mabuting ehemplo sa mga kabataan at kababaihan. Gaganapin ang finals night sa December 10 sa Brenzigiao Convention Center kung saan kokoronahan na ang bagong Mutyaning Kapampangan. Ako si Liana Canelao, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa North. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Intertropical convergence po ang nakaka-apekto ngayon sa malaking parte ng ating bansa, especially po dito sa may parte ng Mindanao. Pero ang Eastern Visayas, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Islands, kasama na po ang Davao Oriental, magiging maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng ITCZ o Intertropical Convergence Zone. Pinag-iingat po ang lahat ng mga nakatira dyan sa malapit na yan at posible po ang mga flash floods at kasama na rin po ang landslide. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa. Kasama na po dito ang Pampanga. Magiging bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin sa bandang hapon o gabi at posible pong makaranas ng mga pulo-pulong mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot din po ito ng ITCZ at ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na nagpapaulan sa ilang parte ng ating bansa. Kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat. Wala po tayong ibang sama ng panahon na namamataan sa labas ng PAR. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po. Samantala, 23 days na lang, Giant Lantern Festival na at 31 days na lang, Pasko na.